this guy. Next naman, ID K1 Connect. Para mo sa yung mga okay na, sige na. Para Wala video card, pero dito nilalagay ang video card. Then, card, SD card or DD card. DD. or LAN card. Dito nilalagay ang SD card or LAN card na motor. Then, ikat mo muna. Wala yung ano. Dito. Dito. Ito yung nilalagay dito sa ito naman ang